kampanya? Yung sa akin, may case, constant yung 2% for the past few months. Ang napansin ko lang, very noticeable dito sa latest, 0 ako sa Visayas, 0 sa Mindanao. Much as I would not like to comment, ang sabihin ko na lang, the ultimate survey result will be on May 9. So I'd rather wait for the May 9, 2022 election results. Tingnan na lang natin kung 0 ako sa Visayas at 0 ako sa Mindanao. Siguro dapat tingnan ng media, mainstream media at saka social media. Tingnan nyo lahat yung overall ng mga surveys. Hindi lang yung isa dalawang survey na pare-pareho ang resulta mula noong January pero hindi nagbago ang resulta. sa kinuha. Anong area yung kinuha? Hindi pa bago-bago. Gagano na isa, 2%, 1%. Di ba? So tingnan nyo overall. Ako, mas gusto kong tignan yung regional ng mga survey na 10,000 respondents makikita mo yung regional results nila Diba? So, siguro, bottom line ito, baka panahon na talaga na, alam mo mga kababayan natin, don't believe what people tell you. Believe yourself. Diba? Don't believe what the people are saying na ito survey, ito sundin, o ito masyado na tayong maraming pagkakamali ng mga nakaraan sa ganyan. Siguro pinakamaganda na talaga. Isipin natin mabuti kung sino may magandang programa, may matinong programa na alam natin magagawa kasi hindi siya na yung mga ako. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.